Magkagulat. Magkagulat mga kapatid. Kahumot. Heart FM time. It is now 6:15. Heart 92.7. Magpahigayong sa ilang 69th General Assembly ang First Community Cooperative Confico. Ubus sa tema ini sa March 2 hangtod March 23, 2024. Mamahimong bisitahon ang buhatan sa Fico. Para sa mga detalye or ang atong Fico website at www.fico.org or ang atong Facebook page. Magkagulat.
Talaga? Okay.